Magic way. Kaya ito yung mga birthdays ng anak. Oh. Wajah. Palakpak. Aptik kayo gamot. Kita ninyo to, wala ko kita to ah. Kita na ko. Naman sa salot siya. Aplikasi kamu di Magic. Yes,
hilaw-hilaw. Anyway guys, by the way, my name is Edgardo Micayabas Jr. Okay kids, you can call me na Kuya Mix. Ano sa pangalan? Kuya Mix. Very good. Together with me, Kuya Fernan. Okay, clap your hands. Okay, gusto mo mag-magic bilhin na? Gusto pag magic na, bilhin na. Bilhin na? Push na mi. Okay. Okay, sunod daw ng magic. Okay, yan, mas nice siguro. Magkuha ko ba kang volunteer. Okay, sa ay, diri siguro, diri. Diri lang yan, na. Diri natin babae o lalaki. Kada. Babae o, diri kami naman. Sa'yo yung lalaki. James and Richie. Okay na sir, remote ang mga artista ka sir. Ready na? Ready na pa kasi may mga artista. Ikaw po ma'am, ready na? Ready na kayo. Okay, kayo ready na ba sa ako ha? Okay, tapos sa naman din. Okay. Ano yung Christmas sir? Tapos sir, make-up. I-double na to yung Christmas ka na sir. Okay. Relax lang sir ha. Ang talikod dito. Dungan na mong katubang ha. Wala ka na to. Ayun, may mga mga wala ka mahay mga ito ang volunteer. Okay. Amros, dola ka na Amros ha. Alright guys, I think our two special guests is now ready. And dugera din nilang ihulat daw siya. Siya, dugera na ako ihulat siya. Salamat kayo. Salamat kayo sa iyo, Papo. Okay, boys and girls, please help me welcome. Okay, our two special guests for this morning. Yes, okay, before that guys, picture ko na picture. Para na mo yung pagkakas sa kanila. Okay, anak. Smile ko ng picture ba? Maraming celebrants. Smile. Tama, pakita ng ipon lang siya. Pakita ng ipon siya. 1, 2, 3, smile. Waki na. Waki. Okay. Ay, mga kata. Ako sa experience sa ilapon ha. Guys, tawag naman is talking mas. Ako na ibalas ng tingog. Ay na pag-istorya sir ha. Kung ikaw mak ay na pag-istorya, ako na ibalas ng tingog. Okay? Okay ra? Okay, better. Ready na ka? Ready na ka? Excited? Excited. Buwan pa rin sa mga. Thank you. Ini ikaw ba sa trabaho na? Okay. Magkala mo sino ma? Sino? Magkala mo sino ha? Ano sa pingalan niyo ma? Kitsin. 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 Okay ba kumakaibang din ha? Hello. Hello sa mga bata. Hello mga bata. Ito siya. Hello bata. I love you. Okay na, ako sa gusto niya. Sir, okay na kasi. Okay lang.
Ano sa'yo na sila sir? Ano nga? Paano ka? Okay naman ka? Okay naman. Sino problema? Laman. Okay, problema? Ganun ko. Sino problema na? Lagi. Wala kayo problema? Lagi bago ka ron. Bago na magagawin. Okay, sir. Ano sa ito yung halang ganyan mo, sir? Jem. Macho. Macho, sir. Siya yung magpakita, sir. Akong abs, eh. Nakakamay, sir. Ayun. Para mahumanta ka rin, sir. Uy, sada kikagbuok, sir, do. Sada kikagbuok, sir, do. Sir, para mahumanta ka rin, sir. Kailangan mo. Oban, sir. Kailangan. Minsan rin mo, sir. Among helper. Yung hilter kayo naman. Pero lang, nako. Ayan, ang original. Okay, sir, para mahumata ka ron kay Peace, mana mo siyang Christmas party, sir? Wala pa. Wala pa. Anong sama yung Christmas party niya, ma'am? Ako pa rin kaya. Invite ka na mo. Invite ka ninyo. Magic yapon. Magic yapon dito. Okay, ako bangan ta. Kay Christmas party man ninyo, ugma no? Ugma lagi. Oras, adlawon, may kanang. Okay, sino na aming presentation, ma'am? Naman presentation siya yung Christmas party. Sayaw ko. Sayaw ka, sir? Oo. Ikaw, sayaw ko ka. Ako kami ito. O, sige, sayaw. Pero sayaw na kayo. Para ka lang siya. Sayaw na kayo, ha? Pero si Stevie sa pagpapagod siya. Sikon. Ulo. Yeah. Asal lang sir. Dito madawa dito eh. Okay na. Kaya sir, lungan mo lang ha. Lungan talaga. Bisik. Palo mo, sir. Pangit masaya akong tatad. Kaya mo gusto na, sir. Ako rin isa masayaw. Gusto ka? Ako rin isa masayaw. Tagasa din ka, sir. Tagasa ka, sir. Tagasa, sir. Tagagaling! Lord na kayo. Okay, para mo mata. Okay, pasalamat ha. Sa mga bata. Ikaw na mo. Mga wala tao kani humanani ha. Sige, gutom na sir. Dali na pa kayo. Ano kanta ka, ma'am? Kanta di ka o hindi? Okay, pwede na ka? Pagpiyan pa. Now,
Sakit na karong ilong. Ito ang ginawa mo. Saya rin mga ginawa siya na may pangago ko. Dua ka po, giutong ko. Nang giutong mo sa ka, baho kaayo. Okay na ka na? Okay na. Okay lang ka sakit ba? Sakit kaayo sa ilong. Sakit. Sa ilong mo? Okay na ka sakit sa ilong? Okay naman. Kung sa mga hindi okay? Ang kabaho. Ano naman dito ma'am? Okay, pasalamat sa mga kauban. Kay CEO, ha? Kay CEO. Ito si CEO, ma'am. Ito. Sikalan ni CEO, ma'am? Ha? Sherry. Sherry. Ito, Sherry. Sherry. Sherry, ako ba ka dari Sherry? Ito, testing kayo. Sikalan mo na ang mga. Sherry. Salamat kay Sherry, ha? Ito kinabang na. Okay na ka? Okay lang. Tantangan ka ba Mampi? Umiyak na. Umiyak na di Ari? Umiyak na. Okay, thank you ka Sir. Sir Ray. Salamat ka sa kanan Sir Ray ha. Ikaw gitnong tanan Ray. Pinani na noon ko. Nalawan ko noon. Okay lang. Okay lang. Okay, Dr. Hes. Sir Ray, salamat. Sir Ray. Yes, sir. Ako lang magtangtang sir ha. Okay, salamat. Wala tangtang sir ha. Naman, ada yun. Tangtangan na ba? Ito ba ginawa ko? Okay, magbuli na ako nito mo. Ito na alam. Napay mo sa iyo sa Sama-sama ni Sherry. Sama-sama ko. Sherry, hindi ko sama ko. Ngayon ang tip ang magician. Salamat ha. Thank you. Okay lang po. Yes. Okay mo, may yes or no? Okay, so ito may magawa ko isa ka babae ng isog. Isang isog din rin. Dire. Okay, manili. Karena isu kan wala pa naligo. Ito, hindi naman ito. So, only drink, ma'am or ate. Okay, ha? Ali, ma'am. Kasi gusto siya. So, ma'am. Actually, dili na orang na ito, ma'am. Dali na kayo. Promise. Ma-enjoy din sila ni. Actually, di ulit tawag ni. Kasama. Sana siya. Ikaw lang. Yes, Dr. Yes. Wow. Sumbagan mo. Sino nga lang, ma'am? Ha? Marty. Okay, Ma'am Marty. Uy, kabalo mo kayo. Si Ma'am Marty, isip tayo ni. Isip yun si Ma'am Marty. Hindi ito, ma'am. Isip ko. Okay, ito eh. Ito. Kaya isip si Ma'am Marty na ako yung magic. Bago rin siya ng magic, ma'am. Kaya mo yung bagong manil cutter karon. Diretso konto natin yung tutuan. Kaya nawa. Sunod yung tuto, ma'am. Eh, alam ba? Uy, kaya delikado kayo niya. Haitin yung dito. Hindi kayo ako na. Eh, alis na natin ni kayo. Delikado. Kanina lang. Okay, kani. Kablo mo, sari? Okay, very good. Ang magic ani, kauno ni Ma'am Mardy nga wala yung usap-usap, tulod diretso. Sige ma'am, sa isa lang kayo, tulad ka na dito. Oo. Tulad kayo diretso. Ito, pino. Okay, dali ka ma'am ha. Ang magic na ito ma'am, nara ma'am. Ayaw to kanina, kaya delikado kayo ito. Kanina lang ma'am. Ay, mas dinako mo dali dali. Okay. I-check
Check sa nato, ma'am, ha? Sa ma'am, kaya pa yung dugo, ma'am. Okay, guys. Wala lang sunod ani blade na gini, ha? Original, gikan sa Australia, pero ang blade, local, gikan sa Philippines, sa Google Market de Valero. No? Ma'am, testingan na ito, ma'am. Isa, ma'am. 1, 2, 3! Hala! Tulong, no? Ayit sa'yo, ayit. Talikod, tayo ka, ma'am. Wala, ma'am. 1, 2, 3! Tuloy ako, ma'am. Marnie, mawatan ako si ma'am. Left-handed ka, ma'am. Right-handed. Right-handed. Okay, ma'am. Gamit ko natin yung right hand. Okay na. Mana ko ni ma'am, Ben. Isunod yung right hand, ma'am, ha? Ayaw, mana. Straight yung rocker. Straight lang, straight. Mana, straight lang. Ina. Straight na. Dawili ba? Kasi tira ko ni ma'am. Straight lang, ma'am. Ayaw manggahin, ma'am, ha? Straight lang. Straight lang din mo. Straight lang. Straight lang. Ayaw pang lahi na, relax lang, relax. Ayaw pang kurog-kurog. One! Okay, ma'am, ready na, ma'am, ha? Straight lang, ma'am. Ayaw pang lahi. One! Ayaw lagi pang kurog-kurog. Ay, mahadlo ko si Ma'am Mardy. Kasi kumaputol, mapareha sa karon to na matagak. Ma'am, pag di matagak lang, kasunod mo sa pikas kamot po, ma'am. Pwede raan na, ma'am. Dire, kasunod yung kamot, pag di matagak, maputol lang. Ito na, ma'am. Ngayon na, ma'am, buhiki. Pag di ka madok, ibutang na ko akong wala ka kamot, okay? Sama na. Ikaw man siya. Artist ka wala. Sunod. Wala din. Okay, ready? 1! Sabat. Mang, iba pa mami ako, boss. Uy, amang ka. Nakalimot ko ako ang magician. Uy, asa diri. Vamos. Okay. Okay guys, kami ito mo. Isi kailan ni Kong TV. Kablo si Kong TV karon kay medyo nag-assist na sa ako si Kong TV karon. Okay, nakuprir daw siya. Ano ba yun? Ay, is Kong TV, ah. Okay, 1, 2, 3! Mahalo, bigawad, no? Ma'am, mahalo po siya. So, imo na yung kamot. Pero ikaw wala ka, duha ka book magic. First magic, dili maputol yung kamot. Pero ang carrot may maputol. Yung second magic, ma'am, mas magical. Kaya ano, yung kamot maputol, ang carrot dili. No? Okay, ma'am. Mamutangan mga bata. Mga bata, kasi mutangan di kamot, carrot! Oh, carrot. Very good. Actually, kayo, kaduha pa na ako ni magic. Ang first time na, ang first time gini mo ni, ang pirmit lang eh. Pirmito na paghima ni ma'am, pakagawa sa ospital. No? Ready! 1, 2, 3! Yes! Ma'am, salamat kayo ma'am. Uy, di ba niyo mo? Ano lang niyo? Yes. Alright guys, clap your hands! Wow! Okay, for my next magic is one. Okay, dilim niyo ako na. Ang gani dito sa malugot. Tingnan ako.
Snake! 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 Kasi mo, snake kayo! Okay, isa na to. Snake! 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 Oh, nagsunod ko lang. Hindi ka karong. Ako lang. Nagsunod. Isu. Very good. Okay pa. Uyong! Okay. Ready na ka? Okay, nabigas kaya. Ready? 1, 2, 3, yeah! Okay, comprehend. Ikaw, okay ka? Ready ka? Yan, nawa ha. Oras na to. Ako sa una, ikaw sunod. Alam na, di ba? It's black magic.